Yes, magandang gabi po sa lahat ng ating mga listeners. Ngayon po ay Huwebes na naman ng gabi at oras na naman po para kayo mag-tune in dito sa ating programang Klinika on Air. Dito pa rin po sa ating himpilang DZRJ 810 sa ating palapihitan. At doon po sa mga nagnanais na alam niyo na, gusto niyo kaming mapanood ng live, bisitahin po ninyo ang aming website. Type lamang ang 8trimedia.com and then puntahan po ninyo ang broadcast live link. I-type ang http://number8trimedia.com/broadcast-live/ at dito po ay masusubaybayan ninyo kami ng live streaming sa buong mundo po. Mapapanood ninyo kami basta mayroon kayong internet connection. And then dito ay makikita din ninyo ang mga link para sa ating social media accounts tulad ng Facebook, Twitter at Instagram. And ngayon pong gabi ay nagkapalad tayo na magkaroon ng very, very special guest. Ito po ay very famous. Madalas nyo na po siyang napapanood sa iba't ibang health program sa TV, sa radio din. And napakagaling po nitong neurologist, psychiatrist. Isa po siya sa faculty ng University of Santo Tomas at talaga namang ito yung doktor ng aking mami. Ayan, talagang siya yung nakapagpagaling dun sa mga kung ano-anong nararamdaman ng mother ko. So, pag-uusapan po natin ngayong gabi ang tungkol sa vitamin D3 or ergocalciferol, yung vitamin D3 and kung ano po yung mga iba't ibang sakit na sanhi ng kakulangan nito o ng deficiency ng vitamin D3 at kung papaano po natin malulunasan yan, ano po ba ang tamang dosage na dapat nating i-take. Katulad po ng edad namin, ayan, nagme-maintain na rin kami. Okay, our guest for tonight is has his residency in neurology and psychiatry in the University of Santo Tomas Hospital in 1984 to 1987. He is the chief resident in 1986 to 1987, and he has his fellowship in neurophysiology in Kyoto University Hospital in Japan in 1990. He is also the Associate Professor 3 in the University of Santo Tomas Faculty of Medicine and Surgery and the Department of Neurology and Psychiatry. He is also a fellow of the Philippine Neurological Association and he is one of the Board of Governors of the Philippine Neurological Association this 2015. Okay. He also serves in the Stroke Services as Stroke Services Coordinator at San Lazaro Medical Center and in St. Luke's Medical Center and UST Hospital. He is also the Neuromuscular Council member of the Philippine Neurological Association. Okay, so for his past and present appointments, he chaired the Hospital Research Committee in San Juan de Dios Hospital. He is the treasurer of the Philippine Society of Clinical Neurophysiology. And he is also the Stroke Services Coordinator at the St. Luke's Medical Center Institute for Neurosciences. And he is also the Stroke Center and at the University of Santo Tomas Hospital. He is one of the board member of the UST Hospital Medical Staff Association from 2011 to 2012. He is the head of the Acute Stroke Unit at San Juan de Dios Hospital and also the head of Neurophysiology Laboratory at San Juan de Dios Hospital. Nako, ayan, he is several membership that includes Stroke Prevention Writing Group for the Stroke Society of the Philippines. Okay, and then the Philippine Neurological Association Myasthenia Gravis Consensus Statements Writing Group. Okay, he is also a member of the Philippine Society of Hypertension, the Philippine Lipid Society, and the Philippine Society of Neuro Rehabilitation. And last but not the least, he is also a member of the International Stroke Society. Without further ado, I would like to introduce to you our special guest for tonight, a good friend of mine. He is just
He is an associate professor 3 in the Department of Neurology and Psychiatry at the University of Santo Tomas Faculty of Medicine and Surgery. Let's all welcome Dr. Alejandro Bimbo F. Diaz. Hi, Dr. Charlie. Magandang gabi sa inyo lahat at sa inyong mga tagapakinig. Naku, magandang gabi, Dr. Diaz, ano? Si Dr. Diaz ka ngayon, di kita pwedeng tawagin ng Bimbo kasi... Pwede namang Doc Bimbo, mas Okay, kilala Doc sa ganun. Bimbo, okay. So, ayun, ano, it's really an honor na ma-invite kita rito, ano, kahit short notice talagang... Kasi alam mo, kailangan maklaro natin sa ating mga listeners yung tungkol dito sa vitamin D3. Yeah, Doc Charlie, yan ang aking naging advocacy for matagal na. Kasi alam ko na marami pa rin ang hindi nakakaalam ng benefits ng correcting the vitamin D deficiency na napaka-rampant. Hindi lang worldwide, maski na dito sa atin. Kahit na dito sa atin, tropical country tayo, correct, ano, oh. na kung tutuusin, pag nabilad tayo sa araw, Correct. andyan ang vitamin So, D3 yun production. ang akala na, maski ako, akala ko noon dahil nag-golf ako nung araw, dark ako, yung ganon. So, I'm not deficient. Magmula nung nagkaroon ng test ang available ng vitamin D, serum 25 vitamin D assay sa hospital, at tinignan ko yung mga pasyente ko, mga iba nagpapaaraw, nag-golf, at nakita ko mga 7 to 8 out of 10, nakita ko ay either insufficient or deficient. That's 7 out of 10. Mataas yun, 7 to 8 out of mataas 10. yun. And I still remember, ano, yung mami ko, di ba, nung ipa-check up ko sa'yo, Yeah, it's a vertigo niya. Sa vertigo niya, and then yung kanyang yung weakness na nararamdaman niya parati, and then yung kanyang pananakit ng mga joints at dahil kasi ang pinaka-common cause ng hilo, yung vertigo, yung tinatawag natin BPPV, benign paroxysmal positional vertigo. So nagtanong ako noon, bakit yung ganyang klaseng hilo, yung BPPV, is more common sa mga babae, saka middle age or elderly. Tama. So tinanong ko yan some 2 years ago, si Professor Michael Stroop, a very prominent neurologist, expert sa vertigo. Okay. And 2 years ago, sinabi niya na yan is due to vitamin D deficiency. And then lately lang, itong mga few months back, bumalik sa uli dito, nagkaroon kami ng pagkakataon na umatay sa kanyang masterclass sa pagturo sa dizziness and vertigo. Inulit ko uli yun at pinakita niya mga clinical trials na may relationship talaga yung vertigo. Benign positional vertigo, yung that kind of vertigo, dahil yung mga nahuhulog, yung mga small calcium crystals sa inner ear, sa semicircular canals, na parang related dun sa osteoporosis. Habang nagkakaedad ang babae, due to hormonal imbalances, humihina ang kanilang buto, and part of it are the small, tiny calcium otoliths na crystals na nalalaglag. Kaya sila nagkokos ng vertigo. Yes, so yung mga iba may konting untog, nahihilo, ganon. Ang galing, ano, grabe. Kaya pala yung mom ko, ano, 'di ba? Natatandaan ko nun kasi ako doktor na rin, ano, pero hindi din ako aware diyan sa vitamin D3 deficiency na 'yan. Nung bigyan mo siya ng request for assay ng vitamin D3, hindi namin na ipagawa kaagad pero yun nga kung ano yung suspicion mo nung magawa yung test. Lumabas talaga na mababa, sobrang baba yung kanyang vitamin D3. And after na mag-supplementation siya, sabi niya sa akin, si Dr. Diaz lang palang makaka-cure nung aking hilo-hilo na to Sabi niya sa akin gano'n, ano. So talagang nakuha mo yung kanyang paghanga tungkol diyan kasi for the past year talaga ang dami na niyang pinuntahan Meron din ako natatandaan, foreigner siya, actually Lebanese siya He has been to many doctors. 4 na taon na napunta niya, hindi nawawala ang kanyang hilo. So pabalik-balik. So when napunta sa akin sa San Juan de Dios, sabi ko, isa sa mga papatest natin, yan, baka mababa yan. Vitamin D3. So one of the reasons, kaya sa ganon, mababa nga. Pero ako, meron akong isang question na gustong itanong, because as the president of the Philippine Academy of Aesthetic and Age Management Medicine, we deal with, parang anti-aging. Yes. Anti-aging. I noticed na yung mga, dahil din sa'yo yan, dahil sabi mo, yan nga, hindi lang natin nare-recognize yung vitamin D3 deficiency na yan.
So, ang mga pasyente ko, pag nagpunta sa akin at ang age niya ay medyo nasa 40s, nagre-request na ako ng vitamin D3. Yes. So, Alam mo, Charlie, meron akong isang magandang question na ibibigay sa yan. At ito ay sa ating pagbabalik. Magkakaroon lang tayo ng short break. Babalik po kami after a short break. The doctor is on air dito sa Klinika on Air. Usapang pangkalusugan, ihahatid ang tamang gabay sa pangangalaga ng ating katawan. Klinika on Air, pangungunahan ng mga eksperto sa kalusugan, mga pinagkakatiwalaan at magagaling na doktor ng ating bansa, respetado at kinikilala sa kanilang larangan sa medisina. Dr. Charlie Mendez, Dr. Ray Salinal Jr. at Dr. Edwin Bien. Klinika on Air, makinig Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi dito sa DZRJ 810. Hatid sa inyo ng 8 Trimedia Broadcasting Network. Mabuting balita mula sa SSS. Para sa mga good standing members, pwede nang mag-extra savings. May SSS Peso Fund na. Mabuting pagkakataon ito na magkaroon ng ipong mas may pakinabang. Sa SSS Peso Fund, extra savings mo, safe na safe. Extra savings mo, kumikita. Extra savings mo, maaasahan sa kinabukasan. Makipag-ugnayan na sa SSS. Alamin ang SSS Peso Fund. Samantalahin ang mabuting pagkakataong mag-extra savings. Mag-SSS Peso Fund na. What can you say in 1 minute? BBC Minute at 7 GMT. Hashtag BBC Minute with me, Vic and Dad. It's 9:30 BBC in Minute. Myanmar. This is still a The BBC Minute is the world's news stories in 60 seconds. BBC Minute. The world in 60 seconds. BBC Minute. This is the BBC Minute. Tune in to the BBC Minute. Weekdays on DZRJ 810 AM, the voice of the Philippines. The doctor is on air dito sa Klinika on Air. Usapang pangkalusugan, mga wastong paraan upang sakit ay malunasan. Ihahatid ang tamang gabay sa pangangalaga ng ating katawan. Klinika on Air. Samahan si Dr. Charlie Mendez tuwing Miyerkules, Huwebes at Biyernes, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Klinika on Air dito sa DZRJ 810. Hatid sa inyo ng 8 Trimedia Broadcasting Network. Makinis at kutis pang-artista. Alamin dito sa Klinika on Air. Narito si Dr. Charlie Mendez. Yes, balik po tayo sa ating programang Klinika on Air. Dito pa rin po sa ating himpilang DZRJ 810 sa inyong palapihitan. At ito po muli ang inyong lingkod, Dr. Charlie Mendez, at ang ating special guest ngayon, si Dr. Alejandro Bimbo Diaz, isang pamosong neurologist and psychiatrist. Pinag-uusapan po natin kanina yung tungkol sa effect nitong vitamin D3, kasi magmula nung ikinonsulta ko yung aking mother sa kanya ay yun na nga, ginawa ko ding routine ang vitamin D3 dun sa mga pasyente ko na nasa edad 40 pataas. And Very surprisingly yun nga, lahat sila almost 9 out of 10 deficient. At hindi basta deficient na severely, yung sobrang baba talaga. And what I noticed after giving the supplements, parang bumabata rin sila Talaga? Parang gumaganda daw yung balat nila, and then parang ang pakiramdam nila, lumakas yung kanilang mga binti, yung mga sa paglakad, mas nakakalakad na sila ng matagal. Meron ba ang anti-aging effect ang vitamin D3? Okay. I think, Charlie, the way I would answer that, kasi ang vitamin D deficiency ay associated with so many chronic diseases. So, Okay. let me kasi sa layman nila naintindihan ang association sa cause. So, hindi sa caused by vitamin D deficiency yung maraming sakit, kundi may association. Ano-ano ito? Mga karamdaman ng nagkakaedad. Hypertension, diabetes, cancer, infection, multiple sclerosis, demyelinating diseases, even psychological problems, depression, migraine, may association. So, hindi na nung araw kasi,
yung International IOM, Organization of Medicine, yung nilagay nila sa ang normal na dapat na level at 20 nanograms per ml. 20. Yes. Yun lang para sa buto. For skeletal health lang yun. So, nung nakita nila, later on, tinignan nila yung mga namatay nun at inautopsy nila. Nakita nila yung buto at 20 nanograms, malambot yung mga buto. So kulang pa. Kulang pa. So, nagkaroon sila later on ng guideline na inakyat nila na dapat ang minimum should be at least 30 nanograms. Okay. Pero ayan ay ang goal nila is population-based. Yung American Endocrine Society later on recommended that it should be between 40 to 60. Tumataas na. For the medical conditions. For the medical So yung condition. mga meron ng associated okay. diseases. Pero pag titingnan mo, mas advanced yung Europe, marami na sa kanilang study nung araw pa, sa Finland and the likes, nakita na nila yung association ng type 1 diabetes mellitus with vitamin D deficiency. So nagkaroon na sila ng mga studies nila na yung mga bata, sinupplement nila ng at least 2,000 international units ng vitamin D. Bata pa. Bata pa, at finalo nila for 30 years. There was a significant, hindi ko lang matanda kung ilan, pero more than 50% decrease in the incidence of type 1 diabetes mellitus. Yes, wow. okay. But hindi ba natin ginagawa rito sa Pilipinas yan? Yung alin? Yung nagsusupplement na tayo, batang edad pa lang ng Hindi, vitamin D3? kasi I think, hindi ko alam kasi hindi ko naman We love to ginagawa ng pediatric society. Sweet We foods Yeah, but I think with the advent now or nandito na tayo sa generation ng information age. So kung marunong na tayo maganap at ma-analyze natin, okay, alam na natin, makikita na natin yan. Times have changed already. Particularly, anong age yan, Bimbo? Mga adolescent age mag-start ng supplementation? Well, ang pinakaano talaga is for free, magpa-araw. Okay, kasi ang recommended ni, I was able to meet Professor Michael Holick of Ano ba yung Harvard. tamang pagpapaaraw? May oras 10 ba minuto yan? lang. 10 minutes. Okay. 10 minutes, yung medyo tirik ang araw. How do you know na tama? By looking at your shadow. Pagka yung umagang-umaga, ang shadow mo mas mahaba pa kaysa sa'yo, hindi tama yun. Hindi yan makakagawa ng enough vitamin D. So, kasi nag-iiba naman yung month of the year. So, for example, pagka summertime, siguro alas 8 pa lang ng umaga, tirik na yan. Pero pag mga November, September, medyo nasa baba yan. So, ang pinaka-guide niya na mas madali tinan mo. So, for example, to be safe, siguro between 10 to 4 p.m., 10 a.m. to 4 p.m., okay, magpa-araw tayo. Ako ginagawa ko kasi for 10 minutes. 10 minutes lang. 10 minutes lang. Kung paano yung mga pasyente ko so yung mga kasi asawa ko derma, di ba? Ang sabi ko sa kanila, sige, mag-sunblock kayo sa sa face except the arms and the legs. Okay. Magpa-araw kayo o likod. Okay. So the rules of 9 sa burn, di ba? At least majority 2/3 of your body paarawan mo. That's good enough. Yung likod siguro ngayon, pwede. In reality, in the real world, yung mga nagtatrabaho, especially sa Metro Manila, walang time magpa-araw kasi nasa opisina sila. Nasa office, so that's the time when kung di nila kaya magpa-araw, lumabas, is mag-supplement sila. Kasi nobody can get enough vitamin D requirement sa food alone. All the vitamins from A, B, C, fat soluble and non-fat soluble, pwedeng kunin sa good nutrition except vitamin D. Bakit? Kasi ang vitamin D is not a real vitamin. It's a psychosteroid. It's a hormone na nako-convert pag yung UV rays. Tayo. Yes, yung UV rays ng araw, kino-convert yung chemical na cholesterol sa skin at dadampa yun sa lungs, saka sa liver, sa kidney. Okay, doon sila hydroxylize before nagiging activated vitamin D. Pero ang pinaka-importanting discovery, before we thought na yung mga vitamin D receptors nandoon lang sa intestine, sa kidney, yung ganun ba, sa buto. Now it has been discovered na yung vitamin D receptors are present in almost all our body cells, including the nervous tissue. So why are they there kung hindi kailangan? Yun na nga. No? And then with the discovery of the human genome, so yung diba Human Genome Project nito lang yan 2000 na identify na nila yung sequence ng gene, they were also able to discover through their scientific studies that many of the genes are regulated by vitamin D in the nucleus of the cell. So that's how important vitamin D is. Yes. And also, yung lumang style ng paggamot ng TB, tuberculosis, through solarium, pinapaarawan,
That's the reason why kaya pala gumagaling yung mga pasyente in addition to anti-TB drugs. Pag nagpapaaraw, mas mabilis gumaling. Kasi yung vitamin D gumagawa ng sariling parang antibiotic sa cells. We call it the catalysidine para tulungan yung immune system mo na patayin yung mga mikrobyo sa katawan. Okay. So that's the reason why ang flu season taglamig kasi kulang sa araw. Napansin mo ba? Pala yun. Yes. So that's the reason. Yes. Bakit? Alam mo, matagal ko nang... And also, sa amin, ako, iniisip neuropsychiatrist yan. ako, that's the reason also bakit pagkataglamig, mas mataas ang depression. So pakiulit, pag malamig ang panahon... Mas mataas ang flu. Because? Part of the reason is because of the association. Bumabagsak ang kailang immune system and vitamin D deficiency is related to poor immune system. Poor immune system. So if you improve your vitamin D status, then lalakas ang immune system. So ibig sabihin kung halimbawa Ako taglamig, nagte-take tayo ng supplement, actually, hindi babagsak ang immune system. the best example is me. Nung araw, every year yan, magkakaroon ako ng 1 or 2 long cold. Sipon. Matagal talaga. Naiinis nga ako sa ano. From the time na kinarek yun, wala na. Di na ako nagkakaroon. Magmula nung nakorek mo ang vitamin D3 mo. Mini-measure kasi. You can measure it kasi sa blood. So many of the laboratories na can measure na yan. The vitamin D status. So while it is said that it's fine to have at least 30 nanograms per ml of vitamin D level, but elevating it to between 40 to 60 is even better. It's 40 optimal. to 60. So kung i-convert natin yan dun sa mga sa mga available sa mga drugstores at saka yung mga available na D3, ilang international units that will translate to at least 800 to 1,000 to 2,000 a day. It's perfectly safe. Pero may mga tao kasing kahit na nag-supplement sila, mahina mag-absorb yung kanilang ano. So, kung medyo may karamdaman, I usually get a baseline vitamin D level. Pero kung mga healthy individuals, it's perfectly safe to supplement 600 to 800 to 1,000 IU per day. Pero doon sa mga medyo mahina na medyo alam mo, pag nagkakaedad, pansinin mo, pag nagkakaedad na umiikli ang buto, ang height lumiliit. And the reason for that is lumalambot ang buto. Yung spine. So that's the reason also nagko-complain sila ng mga radiculopathies kasi naiipit yung nerve. Pero ang pinaka-umpisa niyan is because lumalambot ang buto, nag-osteoporosis. And part of the reason, mahinang calcium. And calcium absorption is dictated by a good vitamin D level. What about yung mga nakikita ko sa mga sa mga tindahan ng mga supplements na naka-combine ang D3 with calcium? Is okay yun. Yes, okay yun. And when is the best time to take it? Is it with empty stomach ba? Or may laman ng tiyan, yung calcium carbonate. Pero Charlie, ang D3 kasi ng calcium, mababa lang yun. Ang calcium niyan is around 600 milligrams. Ang D3 niya is around 200 to 400. Pag kinumbine. So like me, I take calcium supplements with D3 yon, and I take a separate D3. Nagpapaaraw pa ako. Yung pala yun. Grabe. Ang dami-dami kong... So yung po mga may katanungan, pwede po kayong mag-text sa aming text line. Ang text line po natin is 0977-342-1644. At ang ating hotline po naman is 412-0288. Yan. At yun namang personal number ko po, yun yung kilala na nila, is 0917-513-0013. Yan. Yun yung ating pwede nyong i-text. So, may isa tayong text question dito. Sabi niya, may mga dietary sources daw ba tayo ng vitamin D3? Parang sinabi mo kanina, meron din, pero not enough. Like for example, sa gatas, saksakan ng daming gatas ang kailangang inumin mo. Sa itlog, pwede rin. Pero you have to eat a lot for the dietary requirement, at least 20 eggs a day. Other sources would be salmon, sashimi yung gano'n. Pero araw-araw ka bang kakain nun? Exactly. Diba? So once in a while lang. Right. Mga nuts din, meron din. So, sardines meron. So talagang advisable, mag-supplement talaga. Mag-take. Ang recommendation ko is first is libre, magpaaraw. Magpaaraw. But for one reason or another, di na makapagpaaraw, supplementation is good enough also. Right? Sa ibang countries, Scandinavian countries, dahil walang araw doon, nag-aano sila Yung, alam mo yon, yung solar panel. Ano yung tawag yan?
Yung UV, nagpapa-UV, sila. Yung UV lights. UV lights. May nabibili ng ganun yung UV lights. Nagbihiga sila doon. Sa, So, pwede rin yun. For how to many? make, For how long? hindi ko kabisado. But that's what they do. Kasi Dahil may walang mga araw May areas na walang may mga araw. season may mga times of the year like November to February. Kahit magpa-araw sila, di gumagawa ng vitamin D. Ayan, may isa pa ritong question. Sabi niya, Doc, ano po ba ang iba't ibang kasakit na kung saan makikita ang deficiency ng vitamin D3? Marami. Halos lahat. Mm-mm. So, ang ulitin ko ulit kasi from the medical from the layman standpoint, hindi nila maintindihan yon. It's not caused by vitamin D deficiency, but there's a strong association. So, correct. For example, meron kang rheuma. Okay, nagtitake ka ng steroidal drug o nag-steroids ka. The steroids, yung mga ganong klaseng gamot, destroys your vitamin D. So without you knowing it, bumababa lalo ang vitamin D. With so steroids? Or anti-epileptic drug with certain antibiotics, maraming gamot dinidestroy, pinapababa ang vitamin D level. So pag pinababa yon, mababang you will feel weaker. So kaya pala yung mga nag-steroid, pag kinorek mo yon, madaling anuhan ng sakit, ganun. Tama ka, Charlie. Kaya marami akong mga patients na steroids kasi. And one of the things that I tell them, side effect of steroids prolong, magkakaroon ng Cushingoid. Tataba ka, mag-hypertension ka. But you can avoid that. And one of it is not only through exercise and diet, supplementation of vitamin D. So at the same time, dapat pagka nag-steroid ka pala, dapat mag-supplement ka ng vitamin D3. Or magpa-araw. There is no other nutrient in the world that has been elevated by recommendation threefold except vitamin D. Titingnan mo yan, magmula nung 1990s, itinas na nila ngayon. In fact, one of the latest meta-analysis, nakita nila ang association ng breast cancer, Charlie, breast cancer with vitamin D status. Nakita nila that it seems to be a minimum of 47 nanograms per ml of vitamin D level. A minimum nun becomes protective against breast cancer. So theory ko lang, I'm not sure. Siguro siguro in Asia, Philippines has one of the higher incidences of breast cancer kasi hindi nagpapaaraw Payong and everything. At saka dito kasi sa atin, hindi nga tayo masyadong conscious dyan sa vitamin D3 before. That's right. So, naging advocacy ako yan na magmula nung nakita ko yan, if ever there's I give time to lecture and teach. So, ito ba medyo na ipopropagate mo na? Yeah. Kaya nga sabi ko nga kailangan kitang i-guess dahil kailangan ako mismo talagang malaking naging tulong yan dun sa sakit ng mother ko. Saka nakita ko sa akin sarili, Charlie. Mismo. And if you, sabi ko nga, balikan ko yung tanong mo, anti-aging. So if you believe that many of pag mayroong sakit, makikita mo, ayun nga, yun ang gusto from the visual standpoint, parang mas tumatanda. So if you can prevent by the disease to come, or delay, by having a good vitamin D status from the very start, then you can actually delay the aging process. Correct. Okay. Kasi, di ba, may kasabihan nga na iba yung biological aging sa chronological aging process. Ako gusto ko lang itanong ano ba yung kailan ba tayo magbibigay ng mataas na dose ng vitamin D3? Okay, ganito yun. Kung may identified na tayo. Nung umattend ako ng Age Management Medicine Conference in 2010 sa US. Sa Florida. No, sa Las Vegas. Sa Las Vegas. One of the friends na doon ako tumira, diabetic siya. Ang binibigay ng doctor sa kanya is 10,000 IU a day. Perfectly safe. 10,000 IU? Yes. So, tinignan ko ang literature, one can be given 10,000 IU of vitamin D3, perfectly safe for the next 6 months. Okay lang yon. Pero hindi naman natin binibigay yon. But sometimes I give that sa mga pasyente kong mga naka-ICU. Wala siyang side effect. Kasi nga nung araw akala natin may ganun ka-toxic There were pero mahabang storya, but it's perfectly safe to take 3,000 to 4,000. Kasi yung tinitake ko minsan I take as much as 4,000 a day. Kunyari, galing ako sa abroad, video ako nakapag-take. Sa pagbalik ko niyan, gano'n. Kasi ako, di ba magmula nung natutunan ko sa iyo yan, siguro that was 3 years ago, nagbasa-basa na nga ako. And I was surprised nga na nakalagay lahat doon sa mga reading materials na nabasa ko. Wala daw siyang overdose. Yeah, pahirap abutin yung overdose. You need to have more than 150 nanograms. Hirap abutin nun.
Kasi regular ako nagpapacheck eh. The last time I checked myself is around 47. 47. Grabe, no? So, pag, Oo. what I tell my patients, targetan nyo na lang yung mga babae, 50 nanograms. Kasi di ba, what is the best way to treat diseases is not to have one. So Exactly, when my oo. patient asks me, doctor, what is the best way to treat stroke? Not to have one because it's hard to fix the brain. Yeah. Pero alam mo, eto ha, gusto kong Ah. this is a very good question kasi yung mga pasyente ko na nabigyan ko niya ng suplemento, no? Ang sabi nila sa akin, dati daw, madaling sumakit ang likod nila, madaling mangalay ang likod Okay. nila. Yeah. After na binigyan ko nila, alam mo, hindi ko naman ma-explain nagbabasa ako, sabi Ah. ko nga, itatanong ko sa iyo ngayon. That's to. osteomalacia, Charlie. Osteomalacia. Osteomalacia. Mm. Ang rickets sa bata, ang Mm. osteomalacia sa Sa matanda. And So, yun yun, yung some of these osteomalacia. are misdiagnosed as fibromyalgia. Oo, dahil parang Waste naninigas basket dito diagram. Oo, ganun nga. Buto. Oo. So one way of testing yan, tinatest ko, pinipindot ko itong sternum. Okay. Pag nasaktan sila, mabilis saktan. O kaya yung shin. Pag nasaktan sila, osteomalasic yan. If you cut the bone, tingnan mo yan, nandun yung mga osteoid. May Pag malalambot. pinindot ang sternum, ito Yes, pinipindot masakit ko. yan. O, Pagka pag naramdaman mo masakit, aaray sila eh. Kaya hindi mo naman kailangang pindutin ng madiin. Konti lang. Osteomalasic siya. Pero halimbawa, kung konting sakit lang. Normal lang yan. No? Baka naman costochondritis lang. Hindi doon sa costochondral joint. Dapat sa sternum. Oo. So, yung pala, yun. So, yung in cases of osteomalacia. And would you believe, because Oo. most of the children now are indoor na naman, in Boston and Chicago, there is now a rise and mayroon na namang incidences ng rickets. Nakakala Talaga? natin wala na. Sa Boston, kasi sa Boston medyo malamig eh. Right. Kaya ganun. Right. So kung ganun, kung may rickets sa bata, so mas as early as childhood pala, pwede na tayo mag-supplement ng vitamin D3. Yes. So, even sabi nila sa IOM and the endocrines, even as young as 1 year old can perfectly fine to have 400 to 600 IU per day. Wow. Oo. What about yung association nito sa, alam mo na, yung mga batang nag-aaral na pagka daw kapos ganito sila yun. sa vitamin D3. Okay. Ang memory nila mahina. What is the effect of, I would probably say, on the serotonin level. Sa Okay. serotonin level Okay. naman. Okay. Sa mga depressed patients ko, I also try to check their vitamin D level. And if their serum 25 vitamin D level is low, kinokorek ko rin yun. Kasi vitamin D is related to the production of serotonin. And serotonin is one of the happy hormone. Happy hormone. Yeah. Kaya pag deficient ka rin pala nito, pwedeng That's the reason depression why ka. the Oo. reason why many of the depression and suicide winter season. Ayun, dahil walang araw, walang Even multiple conversion ng- sclerosis sa Alam mo, mga ang galing ng discussion natin. Ang dami kong natututunan. Totoo ha, pagka nga winter, mas maraming suicide, mas maraming depression. flu. Yan pala yung reason nun. It's because of the deficiency of vitamin D. kasi the way we were taught in medicine noon is to treat the Exactly, diseases. parang And we're ganun now oo. we are in an era now we empower our patients knowledge, and we also empower the doctors to prevent preventative lang. Ang galing, after this interview, pwede na rin ako mag-lecture. Sure. Mas naiintindihan ko siya ngayon. Oo. Kasi alam mo, kahit doctor pa tayo pare-pareho, 'di ba? Pag nagbasa tayo, parang sometimes pag hindi mo na linya yung hindi mo na siya masyadong maintindihan. Maswerte lang oo. siguro ako nung mga 2 years ago, I had the opportunity of meeting yung mismo naka-discover sa nung the active vitamin D, si Professor Michael Holick, who is an endocrinologist from Boston, Harvard. So we have a talk actually. Okay. Sana nga ma-invite ko sa one of these days. Sana punta nga, dito. dapat invitein mo Terrific ako dyan, speaker. Saan siya usually nakapag-speaker na dito sa Pilipinas? Hindi pa nakapunta dito. pa. Hindi pa nakapunta dito. Sana madala mo nga dito at nang medyo mapakinggan natin yan. Meron ditong question, sabi niya, ano-ano po ba ang mga klase ng vitamin D? Merong vitamin, most of the available ones are D3 at meron D3. din D2. D2. Whether it's D2 or D3, pareho lang ang effect. Kasi yung sa plant-based, yung sa okay lang yon. Okay. So, yun, parang pag gagamutin natin sila, pareho lang. Yun na lang din ang ibibigay Kasi natin. pag
when they go to nangyari sa butika o sa mga vitamin stores, yun ang kadalasan makikita na is the D3. Yun ang pinaka-common available kasi. Ayun, yung D3. So ako kasi yung D3 na ang pinaprescribe ko sa kanila. At saka alam mo, yung meron ako kasing isang pasyente na she just turned 82. Yeah. Babae from my province sa San Miguel, Bulacan. Pero doon siya naka-stay sa Amerika, sa New York. Nakakagulat siya kasi sa edad niya, ang ganda pa niya lumakad. Pero suddenly, nitong just 2 years ago, parang nakaramdam na siya nung, sabi niya, ewan ko, yun ang kwento niya, hindi daw uso sa kanya ang sakit ng ulo. Yeah, okay. Hindi rin daw uso sa kanya yung mga kirot-kirot sa mga laman na yan, sa mga joints na yan. Pero suddenly, 2 years ago, bigla siyang nakaranas ng ganun. And alam mo, nag-experiment lang naman ako. Okay. Sabi ko, Tita Lucy, I call her Tita Lucy. Sabi ko, yung isang friend kong doctor, sabi ko, ang in-advise sa mami ko nung may mga ganyang symptoms, i-test ko daw ang vitamin D3. So, pinatest ko lang naman. Parang wala pa sa San Miguel. So, bumunta pa siya rito sa Manila. And surprisingly, talagang critically low. Critically low, yeah. Alam mo, binigyan ko siya ng 5,000 IU. That's perfectly okay. In 2 weeks time, tinawagan ako. Sabi niya, ang galing-galing daw nung gamot na binigay ko. Gamot ang tawag nito sa vitamin. So, yeah. Sabi ko, really, Tita Lucy Wild? Sabi ko, ang ganda na daw nung pakiramdam niya. Yung bumalik na daw yung pakiramdam niya before na maranasan niya yon. Anong maiko-comment mo doon? Yes. So palagay mo ba yung talagang kung headaches. hindi ko pala na-detect na critically low yung vitamin D3, anong posibleng mangyari sa kanya? Correct. And that's very understandable. Bakit maraming hindi nakakalam? Kasi nga, yung availability ng vitamin D level measurement, naging nasa public lang, lately lang naman. Lalo na sa Pilipinas. Itong past few years lang naman. So understandable na hindi natin na-connect yan. So, itong mga knowledge natin ito, there was a sudden surge in research outputs in the last decade. In fact, and if I remember, in 2007, in Time Magazine, sa mga top 10, vitamin D is, I think, one of the top 10, Nasa 7, top something 10 like siya. that. Siya breakthroughs. Wow. Nandun siya. So ako, inisip ko lang, So, paano kaya kung hindi ko na-detect, kung hindi ko na ipa-test yung vitamin D3? Parang ang we don't call it D3, vitamin D level. Or para hindi maintindihan ng yung serum 25 hydroxyvitamin D level. Yes, anong posibleng mangyari sa kanya? Sabi nga niya sa akin, parang ang feeling niya, parang malapit na siyang mamatay. Talaga. Bakit gano'n ang pakiramdam nila? Dahil maraming mahina sila, gano'n. Yes, nag-weekend. And then sakitin nga, parang gano'n. And I've tried, Charlie, na maniwala ka, I've tried and I've talked with some of my pulmonary specialist friends, mga pulmonary, yung mga nasa ICU, critical care, naka-ventilator, hindi nila ma-win. And I checked their vitamin D level and I gave them high dose. Mas madali silang ma-win sa ventilator. Wow. Kasi, pagka lalo na mga matatanda, yung muscle cells nila maliliit na. So, alam mo naman yan, we call it the sarcopenia. And sarcopenia is caused by vitamin D deficiency. So it's not only osteoporosis and osteopenia. Sarcopenia also is decreased. So if you look at the youth ng tao, and part of the youth is posture, muscle strength. Di ba? Kahit ni kaganang kagapuan, pagka matikas ang tayo mo, tindig mo. and part of it, kaya lumilit, kumukuba ang tao, is deficiency. It's because of the bone metabolism, humihina, kumukuba, rumurupok ang buto, lumiliit. Kaya nga sabi nila, bakit nung tangkad ngayon lumiit? That's the main reason. Ako hindi pa naman ako lumiliit, Hindi pa. Dahil ang vitamin D level. Vitamin D level. 3 years na, 3 years mo na kinorek. Correct. Galing. Pero hindi na ako tumigil. Yun yung ko. Yeah. Because yun nga, binabasa ko naman, wala naman daw siyang hypervitaminosis. Pero syempre sa pag-aaral natin before. Except pag may but we don't have it here. Pag ang taong mayroong sarcoidosis, we don't advise. Yeah. Ayun, pag meron. So, syempre, sila yung hindi pwedeng dire-diretso mag-take ng vitamin Even D. yung may mga kidney failures, hindi sila maka-activate, binibigyan namin siya. Ayun.
Okay, sige. Doon po sa mga may katanungan sa amin, pwede kayong mag-text dito sa 0977-342-1644 or pwede rin kayong tumawag sa aming hotline sa 4120288 or dun sa aking number, yung tinetext po ninyo, yung aking personal number, 0917-513-0013. Pansamantala po kaming magkakaroon ng short break. Babalik po kami matapos ang mahiksing paalala. The Doctor is on air dito sa Klinika on Air. Usapang pangkalusugan, mga wastong paraan upang sakit ay malunasan. Ihahatid ang tamang gabay sa pangangalaga ng ating katawan. Klinika on Air. Samahan si Dr. Charlie Mendez. Tuwing Miyerkules, Huwebes at Biyernes. Alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Klinika on Air dito sa DZRJ 810. Hatid sa inyo ng 8 Tri-Media Broadcasting Network. Magandang balita para sa mga active members ng GSIS. Ngayon, mas mabilis na ninyong matatanggap ang inyong benepisyo tulad ng retirement at life insurance dahil kinikredit na to sa inyong e-card account. Hindi na nakatseke tulad ng dati. Pumunta lang sa pinakamalapit na ATM at i-withdraw ang inyong benefit. Di na kailangan pumila pa sa bangko o magdala ng ID. Para sa karagdagang detalye, tumawag sa Contact Center 847-4747 o bumisita din sa GSIS website www.gsis.gov.ph upang malaman ang iba pang reforma tungo sa responsibong serbisyo. GSIS, kasama mo. GSIS, maasahan ng lingkod bayan. Ito ang DZRJ 810, 8 Tri-Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Makinis at kutis pang-artista. Alamin dito sa Klinika on Air. Narito si Dr. Charlie Mendez. Yes, balik po tayo sa ating programang Klinika on Air with Doc Charlie. Dito pa rin po sa ating himpilang DZRJ 810 sa inyong palapihitan. Inuulit ko po dun sa mga kachuchunin lang po namin. Pwede niyo po kaming bisitahin sa aming website. I-type lamang ang number 8, trymedia.com at puntahan ng broadcast live link. I-type po ninyo ang http://8trymedia.com/broadcast-live/ and masusubaybayan niyo po kami ng aking special guest na si Dr. Diaz ng live dun po sa aming live streaming. Basta po kayo naka-hook in sa inyong mga internet connection. Makikita nyo rin po dito ang aming ibang social media accounts katulad ng Facebook, Twitter at Instagram. Pwede nyo po akong i-like dyan yung aking programang Klinika on Air with Doc Charlie. Ano? And doon po sa mga gustong magtanong, tingil po sa ating topic ngayon about vitamin D or vitamin D3, ay pwede po kayong mag-text sa 0977-342-1644 or sa aming hotline at 4120288. At yung pong mga kakabisado na yung aking personal number, 0917-513-0013. So yan, alam nyo po, malapit na naman kaming matapos. Ang bilis-bilis ng oras. Ano? Meron tayong isang question dito bago kami magkaroon ng break at babalikan po natin ang ating guest, si Dr. Alejandro Bimbo Diaz. Ano? Yung daw kanyang father ay may kidney problem. Hindi daw ba masama na siya ay bigyan ng vitamin D3? It is perfectly fine. Okay na bigyan ng supplementation ng vitamin D. So okay lang. Wala Okay siyang renal toxicity. Hindi, walang renal toxicity. Okay. At mas kailangan pala. Bigyan ko ng caveat doon. No? Pagka yung, kunyari, stone former, okay, yung calcium, kunyari calcium stone siya, be careful kung anong ginagamit na. If it is calcium carbonate, hindi ko yan ina-advise kasi most of this. But if it is calcium citrate, mas okay, mas okay yan. So kailangan we're talking about calcium. I'm talking yung kanina pinag-uusapan natin pure vitamin D supplementation. Kasi nga ang final to maintain good bone and muscle health, kailangan ina-activate. And one of the final activation pathway ng iniinom natin vitamin D o paaraw is through the kidneys.
What about yung calcium na to, yung calcium parang parati siyang nakakabit si calcium. Hindi. Ah, Merong mga calcium supplements with D3 yun. Konti lang D3 nun eh. yun nga yung maliliit yung amount. Mayari, oo. 600 milligrams of calcium. You take it twice a day. Ang calcium plus, kanya calcium caltrate, I mentioned a brand. Ang D3 nun is around 200 IU lang. So kung twice a day mo ito take, that's only 400 IU. Pambata So yung lang. calcium mo, 600 milligrams twice a day, that's 1,200 milligrams. Okay naman yon if you have a normal vitamin D level. Pero kung mababa halimbawa, yon, deficient ka. kulang yon. And also, hindi lang naman yung time of the day, even the skin. Unfortunately, the darker the skin, mas na-mention mo kanina mas mahirap yan. gumawa ng vitamin, Vitamin D D3. pag nagpa-araw. Mas maitim. Mas maitim, mas mahina. Mas matanda, Okay. nagpa-araw, mas mahina rin gumawa ng vitamin D. Kasi yung humihina talaga? na rin yung Oo. yung content ng 7 dihydrocholesterol na kailangan, yun ang ingredients para pag tumama yung araw, makonvert siya sa pre-vitamin activated vitamin So D. uulitin ko, mas darker ang balat nila, mas mahina ang production ng vitamin Correct. D3. Activated vitamin. Through the sun, through the sun. Activated through the sun, yung Yes. pagbibilad. Yes. And mas may edad rin, mas mahirap na rin Mas may kulubot, mas mahirap na. dahil sa kulubot naman. Okay. Not the kulubot itself, but yung cholesterol, the 7 dihydrocholesterol na nasa skin. Na nasa skin, yun hindi ang- na ganun kataas. Kasi kailangan tamaan yun ng i-convert pa niya ng yung sunlight. correct. Okay, naku, ang dami kong natututunan ngayon para akong umattend ng symposium or convention. Yung pinaka-active vitamin D is the 125 dehydroxyvitamin D. Oo. Pero hindi yun ang mini-measure kasi natin. Ang mini-measure natin yung 25 ng hydroxyvitamin D level. 25 hydroxy. Saka na-discover nga nila na hindi lang pala yung kidney, intestine, or the liver that activates almost all cells. Even our skin cells activates the okay. So, alam mo the ba, brain itself. the brain Yeah. also. Kaya oo. doon sa may mga multiple sclerosis kong pasyente, may mga demyelinating diseases. Part of my preventative measures para wag nang atake is ensure that they have a healthy vitamin D status. And nature has given this, binigay sa atin yan eh. Walang reason why the sun is there. Kaya pag titinan mo, even before humans were here, kinailangan nila, di ba yung unang mga living things nasa dagat? Because the sea is rich in calcium. Ayun. Then umakyat sila, nagkaroon ng vertebrate, nagkaroon ng buto. They needed calcium kasi para magkaroon ng skeletons. May question sa akin. Gandang gabi po. Sabi niya, tanong ko lang po kung bakit ako nakakaramdam ng panghihina. Salamat po, Alma ng Quezon City. Maraming reasons. But if it is, kung vitamin D deficient kung may edad na siya, kung deficiency sa vitamin D level, she or he can try supplementing. mga ilang, Kasi yung panghihina, supplements, at least maraming minimum of causes. 1,000 IU. 1,000 IU, 800 to 1,000 to 800 to 2,000. 1,000 Depende sa availability. So yun, Ma'am Alma, pwede raw po kayong mag-take ng 800 to 1,000 IU of vitamin D3. Lalo na kung medyo nasa 40s na kayo. 40s. Yeah. Or kung, if they can And then, afford, sabayan pa rin check nila ng vitamin magpa-araw. D status. Ayun muna. Pero pinaka-safe po, syempre, yung ipa-check po ninyo yung vitamin D status ninyo. Sa marami na tayong laboratory na may available nito. Kasi alam mo, nung 3 years ago, parang iilan lang. Tsaka hindi pa siya well standardized. Oo nga, nung panahon May na yun. tinitingnan ko may At mga sobrang mahal magpa-test. Medyo Correct. nagmura-mura na ngayon. Tsaka pag may senior, may 20% May 20% discount. That which is naman very good. sila. Which is very Oo. good. So, ayun po. Pero hindi naman mandatory kailangan magpa-test. Mm-mm. Kung for health, lang, yung, Pero maintaining. halimbawa, kasi ako, yung ibang pasyente ko, hindi naman sumusunod, binigyan ko ng request. Hindi naman napapatest. Parang Okay lang mag-supplement din lang sila. ina-assume na No nila problem. na nag-take na kaagad, sabi nila, ang katwiran nila, Doc, pirustahan mo rin naman kami nung nag-try na kami, bumili na raw sila sa isang sa isang mall, sa isang shop doon. Sabi nila, ang ganda naman nung effect So sabi nila, Yes. palagay namin, Correct. may deficiency kami. Oo. Agree. In that kind of reasoning, okay. Yeah. And eto pa, sabi nilang ganun, yung daw effect ng mga anti-aging regimen ko, mga derma products sa kanila, mas maganda.
Why? Even lahat Skin. sila halos nagugluta injection. Mas maganda daw yung effect sa kanila after nung binigyan ko sila ng Correct. supplement ng That's vitamin correct. D. That's correct. So, totoong may ganun. Ito may isang question pa rito. Sabi niya, ano daw, medyo chubby daw siya. Mhm. Sabi niyang ganun, Okay. ano. Medyo chubby siya tapos maputi dahil Chinese mestiza. Sabi niyang ganun. Nabanggit daw natin na mas madali silang makakuha ng vitamin D3 sa pagpapaaraw. Pero sabi niya, siya daw, parang madalas ding nanghihina. Okay. The heavier a person, sabihin natin, May bearing ba yun? yes, you need higher requirement kasi yung na-store kasi sa fat cells eh. So yung circulating activated vitamin D mababa. So i-extreme ko na, for those that are overweight and obese, they will be needing higher dosification. Ayan, ako, tinan mo, hindi ko na naman alam to. Ngayon ko na naman natutunan. Buti, nag-text siya. Oo, sabi niya, yun nga, chubby raw siya. Medyo, madalas din siyang nanghihina. So, yung po pala, mas mataas ang dose na kailangan ninyo ng vitamin D3. So, ibig sabihin, ang consumption din ng vitamin D3 nito, mas malakas. Yes. Dahil chubby siya. So, madali rin siya talagang and then, there's also an efficiency. association. Again, hindi cause, an association. A very common condition now is type 2 diabetes mellitus. For chubby, type 2 diabetes mellitus is associated with vitamin D deficiency. Naku, grabe, So, talagang dapat, Hindi, well, of course, maraming factors. The diet, the lifestyle, but one of it is vitamin D. Pero kung halimbawa, medyo deficient ka na nga ng vitamin D3 tapos mahilig ka pa sa mga sweets, so most likely Also migraine. Meron ako mga pasyente na chronic migraineurs. So before I even put Hindi them ba on mami nagma-migraine? severe migraine, na-checkin natin. May isang pasyente ko talagang galing na kung saan-saan. Nung chinek ko, 4 lang nanograms. Bagsak na bagsak. Grabe. Nung kinorek namin, nawala. He doesn't take any medicines anymore. Wow. So ayan pati pala yung nagma-migraine. Alam mo, Bimbo, ang bilis-bilis ng oras. Yeah. It's already 6:57. No? Ang dami pa nating pag-uusapan. Kaya siguro kailangan nating mag-part 2 dito. Sure. Anytime, basta ikaw. Yes, thank you. So ano ang maging parting words mo sa ating mga listeners bago tayo mag-end up ko? Any gusto ko stop pwede mong sabihin ibahagi na clinic? I think yung kakulangan sa vitamin D is a disease of neglect. Vitamin D deficiency, I would say, is one of the most common medical condition. Condition, hindi ko sinasabing sakit. Okay. And it is associated with many chronic illnesses. I'm not saying cost, association. And if you believe that aging process is associated with chronic diseases, in one way or another, one can actually delay or prevent these chronic diseases and the aging process if you maintain a good vitamin D status. Either to libre magpaaraw or try to supplement yourself. Kasi never natin makukuha enough sa pagkain alone. Okay. So ayan klaro po yan na itong vitamin D3 hindi natin talaga pwedeng makuha sa pagkain alone. Mas maganda pa po magbilad raw tayo ng at least 10 minutes a day. Malaking tulong yon. Pero dapat tirik na tirik ang araw, like nasa between alas 10 hanggang alas 4 ng hapon. Ayan, tatandaan ko yan. Libre na yun at least, Or, nagsusupplement na ako, magbibilad pang konti. Ayos lang yun. Ayan. So, ano naman tayo, Charlie, Pinoy, basta magandang skin. If you have a good vitamin D, gagandang skin mo. Less ang melasma, less ang psoriasis, everything. Dark, pero makinis ang skin. Hindi mo naman kailangan magpapekas sobrang tagal na mo nung. Exactly. Tama. Oo nga Ayun. So, with that, nagtatapos na po ang ating episode about vitamin D3. Maraming salamat, Bimbo. Talaga, magse-second the honor and third and pleasure and fourth. is mine, Charlie. Thank you. Salamat din. At Thank you very bukas much. po ay ang pag-uusapan namin is total wellness naman. Ang guest naman natin ay yung mga nag-gym, yung mga nagpapaspa. Yan naman ang pag-uusapan. Ikaw ba nag-i-spa na madalas sa edad natin? 30 minutes lang ang kaya ko because of that I go to 3 hospitals. So as much as possible, meron akong 30 minutes lang is good enough for me. Pero hindi ka nagbabago So I think well-maintained naman yung health mo. Okay, so again, maraming salamat at doon po sa ating mga tagapakinig,
ay magkanig-nig po muli tayo bukas. Ganitong oras din po, 6 to 7, para po sa ating programang Klinika on Air with Doc Charlie. Magandang gabi po sa inyong lahat. Balita at impormasyon sa mga napapanahong kaganapan, makatotohanang komentaryo at tunay na public service. Usapin sa kalusugan, entertainment, mga gimmick at papremyo. Lahat ng yan narito sa DZRJ 810. Handog sa inyo ng 8 Tri-Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. This is VOA News, brought to you live from VOA through DZRJ in Manila. Guinea's main opposition